Hello mga kabox, it's me again, Eric Abansoles, and welcome back to my channel. And for today's video mga kabox, i-share ko sa inyo kung ano-ano ang mga sound effects na meron ang CapCut. Mga sound effects na palaging ginagamit sa paggawa ng FB Reels at YouTube Shorts. Yung mga sound effects na palaging ginagamit, mga sikat na YouTuber at content creator. So yun, bago natin simulan, kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko ay please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update ka sa tuwing may panibago akong upload na video. Tara, simulan na natin. Ngayon pumunta tayo sa ating CapCut application. At pinutin ngayon ang new project. At pumili ka ng video na gagamitin mo. Pag nakapili ka na, pinutin lang sa baba ang sound. At piliin ngayon ang sound effects. Kapag mapindot mo na ang sound effects, kaagad nalalabas ang mga trending na sound effects. Yung palaging ginagamit ng mga content creator sa Facebook man o sa YouTube. Diba ang galing ng CapCut? Nandito na lahat ang mga kailangan mo. So itry natin yung mga sound effects para marinig nyo. What? Wow. Oh. Huh? Oh no! Oh my God! Don't let me! Oh my God! Wow! Nice! At pwede mong isave ang sound effects para madali mo siyang hanapin pag once na gagamitin mo na siya. So yun lang, sana may nalaman kayo sa video na to, at kung meron kayong natutunan sa video na to ay please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update ka sa tuwing may panibago akong upload na video. Bye bye!